arthritis, mag-artresen. Uni na ang programang matutok sa pagpapabaskog kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong onras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinabang, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako nin bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Kumusta kita? Maoran? May mga lugar na maoran, pero may mga lugar man na turutagiti sana. Ani ba madaalom? Normal po yan. Habagat baga. Pagabagat tayo yan ang sitwasyon ta pirmi kang panahon. Importante. Dahil kita inagihan kan bagyo. Nagtanom ako nin bata An habagat burubuso. magayon. Tigiri paro kong pirmi, Dakol ang nagtitios John tabanggi. Jerome pag habagat. Lalo sa mga parasira. Ano nang kaugmahan ko sa Sa mga igbubutubutan kan habagat. patag na sa kong Pag-arog ka ng mga panahon. mataba. An kaldero pirming ulob. Ini Anyway, di po ang sendong amigo sa Radyo Giraray, Al Armario, nabot na muya. reporting for duty po digdi sa tuyang programa. Programa nindo, programa ta, programa kan gabos, lalong-lalo na ang mga Bicolano. Uragon Bicol program, digdi po sa DCGB. Siyempre, hook up man tabi giraray ang mga pagiribatang ibang radio stations. Asiring kan OKFM sa Sorsogon. Kamusta ka mo dyan mga pagiriba sa OKFM Sorsogon? Dyan man sa OKFM Daet, Camarines Norte. Kamusta po kamo? And siyempre, dyan man sa Kamsur area, sa may Iriga, ang radyo natin. Anyway, tabi, diretso kita digdi sa programa. Baka taon-taon may bisita kita. Ano, Ate Sally? Nag-text si Ate Sally, oh. Dito, Alta, takbo po ako ng Kamsur. Dahil ka lamang maapit, Ate Sally, digdi sa DCGB. O na, kung kaiba mo so mga kwanta, mga pwede tang ma-interview niya na pagkaaga. I think mga estudyante, giraray, ano?
na mga benepisyaryo kan sa tuyang scholarship program sa paagi kan Ako Bicol and ang Gobyerno Nasyonal. Sabi ni classmate na Peter, makaugak ngaya classmate. Pag nag-arog kaning mauran, makaugak magpasada. Kahit siya na classmate. Ang importante, nag-i-income kita nin legal. Bako hali sa illegal. Kundi legal na hanap buhay. Basta man mga pag-iribat na dyan sa iba pang mga registration sa Masbate and Catanduanes. Sana po ayos lang kita. Ano na ngunyan, 19 na ade. Itsa 19 na po kan Hulyo. Siyempre, class opening na. Class opening na tabi sa Lunes. So, ibang mga pribadong kolehiyo. So, mga elementary and high school. Kwansinda. An elementary high school, sa mga public school. Kan dyan pa nagbukas sa indang klase. Kaya lang nauuso naman ngunyan ang mga suspensyon dahil kan minabagsak sa nang bigla ang makusog na oran. Kung sisay sa indo. Kaya sa mga sa kolehiyo, an ibang ngunyan, sa Lunes pa sanaan opening kan ibang mga private colleges, ano? And even sa kwang gayon, yata, sa BU yata, parang Lunes pa ba? Hindi ko sure. Anyway, Joey Sarsia, monitoring. Joey Sarsia, dyan sa Eriga, radyo natin. Kumusta ka paring Joey at mga kasama natin dyan? Oo yan, ang mga estudyante. Maswerte kit kamong mga estudyante ngunyan ta. At least ang gobyerno tangunyan, ang presenting administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Dakol ang mga scholarship program ngunyan, mga educational assistance na nakakatabang sa mga magurang. Swerte nga ni kamungon yan. Ang mga panahon dahil kaya na mga scholarship na yan, dahil mga educational assistance, may mga test na courses pa. Kaya kahit sana mga estudyante, mag-residerta nga ni na magpakatapos kan klase. Kaya masyado maka-addict sa cellphone. Sus Mario Joseph ngunyan, Jerome, pira dulos benos bagakan mga teenager ade. Adik na sa cellphone. Kulog kipayo kan magorang taday na nagkakasurugo. Taday nagkakasurugo, Yao nakatutok sa cellphone magapon. Kaya sana po mga magorang maging aware kita kayan ta pagkan mga aki nagpakabuelo sa siring ka na gawi ay madarakula man talaga yan. Dahil tatao kay trabaho na nalingling dyan siya. Imbis na trabaho lamang dyan kung ano sa arong. Dahil cellphone talaga. Adik sa cellphone. Sa mga barkada tawan dyan sa Santa Florentina, dyan sa sa Taysan, Santa Florentina, Taysan, may nakamonitor man ng mga barkada ta dyan. Yaong palanso patron ni Nuestra Señora de Salvacion saka Señor San Roque ade. Yaong palansa indo dyan sa Santa Florentina. Paglilibot po yan. Ining Señor San Roque Jerome kan Taysan. So patron kan parokya kan Taysan.
Sakop ka yan ang nagkakapirang barangay dyan, Arog kan Mariawa, Umapon, Maslog. Piglilibot, pigpapalibot ni Father Rex Polarona sa kani Father Vic. Parte yan sa awareness na madali na naman ang kapistahan ni Senyor San Roque. Madali na naman ang kapistahan sa August 15 and 16. Wow, si Ate Sally, Maguna ako, diretso ka nag-kamsur. Na-cancel? Ay, salamat. La puerta, magay Salamat na makabuelo kitang orestoryahan digdi. paro kong pirmi. Kung may kaiba kang may kaiba kang bisita ta. Mayroon. Ayun, sige. At atyan may bisita kami ni Ate Sally, sabi niya, mga estudyante yata ini para maghugutan ta naman ki inspirasyon man lamang. Tama-tama, topic ta sa mga estudyante Ate Sally. Nangunya na panahon, dapat magdiresider ta pasalamat sinda. Igwa ki mga scholarship ngunya, may mga educational assistance. Nakang panahon dahil may naranasan ni John ang mga siring kaya na programa kan gobyerno. Kaya pasalamat kitang maray gani kay PBBM, Ani ba pika para tirira si PBBM, para tiriraon si PBBM sige ang trabaho, sige tabi ang trabaho kan sa tuyang presidente, Kung ikumpara mo man duman sa inot ang naging presidente, ano man ang dinarakato sa to, pero magka-problema Ate Sally, So pandemya, anom na taon na kamumuda, ngayon para para tururo ka to, naging influential lugod sa mga teenager ngo niyan, ang pagparamuroda. At least ni si PBBM, sige man ang trabaho. So Vice President, sige las kwatsa. Tapos pag ulidig di sa Pilipinas, sa anapan kitrabaho sa presidente. Ano na kita? Na kita nagkakanararama Iburutot na naman ang sa 2028. Tanganing magka-deremonyo naman ang gobyerno. Ate Sally, kamusta? Good morning, Tito Al. Pag-una ko ba diretso kang kamsur Oo. kaya sa Nagadali-dali na kami. Oo. Tapos mag-message si Kuya Eddie. Sabi niya, cancel po. Ay, Kasi 'di ba, masama ang panahon. Oo. Oo, kaya Mabagat, siguro no? di makakababa yung ano niya. Kaya dito na ako. Madali sana kami. May bisita tayo. Pero Sige. pwede... Tuloy po. Okay. Oo. Si Sir Manny pala ay nag-commit sa'yo. Oo, sana. Oo, eto tawagan natin. Sige. Sige, sir, anong number niyo, sir? I don't know kung pwede ni John isa lang, nagditabi? Hindi, kasi ako, USB type. Apo. Ito na, ako na lang, Tito Al. Tapos, mo na lang. Pwede saksak rin eh? Igaganyan na lang natin. Okay Tito lang Ali, yan. gaganito Pwede ko na. na lang. Sige. Sige. Okay, sige. Okay, tawagan na natin si Sir Manny. Pero bago yan, batiin ko muna yung mga nakikinig, Tito Al, sa DZGB AM and then sa mga nanonood sa kanilang mga tahanan sa Facebook Live. So, i-dial na natin ang number ni Sir Manny. Baka mabigla si Sir Manny. Hindi, kausap ko si Sir Manny ngayon Okay. sa Messenger po. Hindi ko pati itinext. Pero last sa Saturday, nag-communicate kami. Ayan. Sabi niya, busy daw siya. Baka ngayon, okay. Ito na si Sir Manny. Sir Manny, good morning po. Live na po kayo ngayon sa DCGB. Sir Manny, pasensya na ha. Good morning. Good morning. Di ako nag-advance po sa imo. Good morning, Sir Al. Anyway, last Saturday, nagka-oron man kita, Anyway, available ka man po mo dyan, dahil kang masyadong kaulangan. Sir Manny. Sir Manny. Opo. Namumonitor ako ni Sir Manny. Nakamonitor ka po, Sir Manny? Yes. Bakit di ko marinig? Hindi pa. Idakot mo lang sa mo, talinga mo. Okay? Hindi, okay na. Sige na, Sir Manny. Okay, Sir Manny, tabi, kumusta? Good morning.
Hello, good morning. Good morning po, Sir Al, Sally, and sa gabos pong mga paradangog kan na programa kan ako Bicol Party List dyan po sa DGB. Opo, Sir Manny, aram ko, kadakol ka naman ngunyan na mga estudyante, ano po, pirang slots naman ang toka sa emo, Bicol-wide, tabi sa mga test na courses ta, Sir Manny. Ang kuya Sir Al, last year, nakaproduce kita kay Gismil na scholar. Imagine, San ako Bicol Party List, inabangan ini sa tuyang mga congressman, si Kong Saldi, of course, Kong Pido, saka si Kong Gin, of course, yaon man si Kong Kito, pero may nakasuporta sa tuya. Nagkaigwa kita kay Gismil na mga scholars kang last year. Ini po, Sir Al, susakuyan lang ini, susatuyang mga short-term scholarship program. So, as ito bagang cookery, dressmaking, electrical installation. Pero, igwa kita maabot man to 5,000 na mga scholars na natabangan sa diploma courses. Oh, yung 3 years diploma courses. Oo. Opo. So, nasa, kuyan iyan, nasa 5,000 din na mga scholars sa diploma courses. Now, ini nga ni Sir Al na mga kuyanta sa diploma courses, bako lang po ini digdi sa Bicol. Kuyan po ini throughout the Philippines. Wow. Ini sa bilog na nasyon. Ini mga natabangan sa diploma courses. Dahil kung mahiling ta po, ini nga ni, na kuyan mi na appreciate mi din ini kang paglibot-libot mi nila Miss Annie sa kani Miss Nel, na may mga kuyan pala, may mga lugar pala na kita sa Pilipinas, halimbawa sa Iloilo o kaya sa Antique, sa Romblon, mga saradip na mga Bicolano community. Diyan po sa Pasig, halimbawa, diyan sa rong barangay Itali, Taral. Pagtarang kang Bicol, maintindihan ka kang gabos. Hindi mo manloloko. Okay, hindi ka mo pwedeng ipaparakal naman ang mga Bicolano. Ayos O yan ang, kaya nahilig ini nila ni Kong Saldi especially na nga sa daita ini ma-reach out, ini mga taong ini. So, ngunyan po, as of last year, igwa kita 15,000 gabos na beneficiary Wow. na ako Bicol. Opo. And in fact, ang iba po kayo ni ongoing pa sa indang pag-eskwela sa ngunyan. So, mga last batches ini, mga December na ini nagpaka-enroll. And maugmahon kita na igwa kitang mga bisita ngunyan na hali ki Doc Ago sa Ago Medical Education sa Ago Sinda sa Amek. Shout out na si Doc Ago sa si Doc Shout out. Litago. Shout out. Ngunyan pong taon, we expect na mas dakol ang matatabangan sa ako Bicol. Kasi iyan ang objeto man talaga ni Kong Saldi sa kakang sa tuyong mga congressman. At least daw, may sarong textbook graduate sa kada sarong Bicolanong pamilya. Saka may sarong entrepreneur sa kada sarong Bicolanong pamilya. Saka sarong diploma graduate sa kada sarong Bicolanong pamilya. Ayun. Very good. Opo. Okay. So, initabi, Sir Manny, spread ini naman sa iba-ibang school, like Albay, tabi, para ma-avail kan mga interesado pa. And pwede pa po maghabol? As of now, pwede pa maghabol? Ngunyan po ngunyan pong mga aldaw na ini, nasa pooling kita kang sumang interesado na mag-avail kaining mga diploma courses. So, magdumana lang po ang mga interesado sa pinakaharaming opisina kan ako Bicol. Sa kadakulon kitang mga municipal coordinator sa kunya, nakawagas sila sa bilog na mga areas of constituency kan ako Bicol. In fact, ang sarong sa bisita sa kunya, na daw sa Kasubago,
Yun pala ini coordinator ini Sir Al. Sino? Si Kagawad, Jay. Si Jay. Ayun, okay. Okay, very good. Okay. So, yun, Sir Manny, thank you sa informasyon. Baka tabi, may panawagan ka, Giraray, sa mga kababayan ta na pwede pa maghabol. Yes, opo. So, salamat po sa mga kuyan, mga nag-avail ka ini katuyang programa. And padagos po ining nakakatabang sa pagtaok kabuhayan, trabaho sa katuyang mga kahimanuan. So, padagos na lang pong suportahan ang mga programang inita na TESDA sa pagkikipagtabangan ka na ako dito. Okay. Thank you so much, Sir Manny. Magkarim ako sugo ng radyo mo dyan, yung nag-feedback. Sige po, Sir Manny. Thank you so much. Salamat po. Salamat po, Sir Manny. Siyempre, dinadamay ni Sir Manny yung kapitbahay niya. Makusugo sa radyo, yung Very good. nag-feedback. Thank you so much po, Sir Manny, sa information niyo po. Opo. Thank you. Thank you very Sige po. much. Salamat po. Okay. Opo. Ayan po si Sir Manny Susano, sa raw sa mga mabuoto na taga Bicol. Mabuoto si Sir Manny. Palibasa ko ang balan ini. Aktibo sa church si Sir Manny. Si Brother Manny. Oo. Yes. Okay. Sige na tabi. Ate Sally, introduce ta na mga bisita ta. Oo. Hali yan sa AGO. Medical AMEC. Okay. Educational Center. So, syempre, ladies first. Taga Kamalig, Albay. Kamalig. Apo, taga Kamalig. Taga Kamalig, ade. Opo, taga Kamalig siya sa Ilawod. Ilawod. Opo. Si Mary Joan G. Nebreha. Talagang Kamalig. Letter N. Letter N. Basta mga letter N, kuan yan. Mga taga Kamalig. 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 So, ayan. Tawagin na lang natin siya, Tito Al, na MJ. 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 Talaga naman, Okay, So, sige. i-introduce mo na lang yung sarili mo, edad, status, ano yung... Pwede man sa vital statistics. Pwede rin. Isabay mo na din. Sige na, Oo. sige na. Tapos, Ay, lingkod sa camera. Oo, kita ka sa camera. Paano ka nakapasok dito scholarship program para malaman ng mga natin, so mga nagdadangog tapos sa Facebook Live. Tapos ano yung inspirasyon mo? Bakit ito yung kinuha mo? Yan. Maray na aldaw po sa gabos na nagdadangog po sa DCGB. Ako po si Mary Jo Nebreha po from Ilawod po. Sarong scholarship na taonan kitsansa po na makapag-adal po. Through Ako Bicol po. Sa tabang po kang Ako Bicol, nakalaog po ako ning saro sa mga medical course po ng Diploma in Healthcare Services and Management sa AMEC po, AMEC TechBoc. And then, nailing ko po kaya nung last year po, nag-scroll ako through FB, through post po ni Kong Joey po, na nag-i-inform siya na sa mga interesadong maglaog ng scholarship. Tapos, may posting siya kung paano po mag-inquire. And then, involved po yung AMEC. And then, syempre po, AMEC is isa sa mga malaking school ng in terms po sa medicine po. And then naging interesado po ako, kaya ura-urada nagduman po ako sa AMEC, nag-apply po ako. Actually po maduman talaga ako sa Ako Bicol sa may Embarcadero po. Pero po since araniso AMEC na man po si AMEC, duman na lang po ako tapos sabi ko, kung may slot pa po sinda kang Ako Bicol po na scholar, ma-apply po ako, pinag-exam ako, pinag-interview, and then after a few days po ata lang ito, in-inform po ako na nakapasa po ako. Very good. Okay. So, second year ka na nga niyan. Incoming second year na po. Ayun. Yung first year mi po, laog po siya kang NC2 kang BHW, Barangay Health Worker. At ang saro pa po, caregiving po. Bali po, nag-aalat na lang kaming assessment kang TESDA po para magkaiguan ng NC2 po. Ayun, Opo. okay. Sabi ni Ate Sally, ano daw so naging inspirasyon mo sa pagpili
O pag take ning healthcare services and management course. Bali po, ang naging inspirasyon ko po para maglaog po digdi, pinakainot po, naglaog talaga sa isip ko, ang mga magurang ko po. Parehas na po sinda senior citizen, and then ako po ang panganay, tapos po, matabangan ko sinda, manungod po sa salud po, ng health po. Ayun. Tapos ako mismo po ang mag-a-apply kung paano sinda aalagaan po Very sa nice. maabot na panahon po. Pagdating ng panahon. Oo. So Very ano, good. single ka pa, Miss? Bali po, may MJ? akin na po ako, partner po, may partner po. May May partner partner. siya. Hindi pa kasi kasal po. Hanapin mo kung asan yung partner niya. Nasaan yun? Bali po nasa ibang bansa po, sa Jeddah, Saudi po. Nagtatrabaho po. Siguro may plano ka rin mag-abroad, ano? Kapag mabibigyan ng chance and then mapapayagan po ni Mister, why not po? Kasi malaking opportunity po. Importante, tumapos muna. Opo, makapagtapos. Tamang-tama, Tito Al, di ba, ano ka, diretso ka mag-nursing ka. Opo. Pag naging nurse ka, di, ano ka sa... Madiretso ka. Diretso. Oo. Bali po, kapag halimbawa po nakatapos po, kung hindi man po makadiretso na nursing, pero yun po talagang gusto kong tahakin. Gusto ko po sana dito muna sa Bicol po, sa BHRMC po. Mag-experience BHRMC. Yun po talaga. Uy, standard oo, na yan. speaking of BHRMC, Oo. talagang, Opo. pinakita ni Dr. Raborar yung, yung Plano. na Oo. yung sa bagong building ng yung sa BRHMC, Yes po. yung Legacy Hospital. Talagang ang ganda, Tito. International Oo, standard na yan. Sobra. Kaya pag dun ka, Gusto ko po maging parte din Oo, po. galing. Paglingkod Tamang-tama po. yan. Tamang-tama yan. Pag natapos na yan. Tamang-tama graduate ka lang. na rin. Opo. Oo. Kaya very good yan. Napakaganda ng ng plano mo sa buhay. At saka talagang ang niya, yung magulang niya talaga. Inspirasyon niya. Bibihira yan Siyempre, sa- yung asawa niya. Oo. May baby na pala. Okay. Ma-share ko lang po, Ma'am Sally. Bali po, last year, nagsabay po yung opportunity ni scholarship tsaka ni apply ko po dyan sa BHRMC. Nag-apply po ako. And then, tinawagan nila ako na for exam na po as nursing aid 2. Aid. Kaso po, sabi ko, makapunta man ako sa kanila, gusto ko may idea na ako and then may na po ako, eksperyensado na po. Kaya mas pinili ko po mag-aral. Mas maganda. Very good. Saka ko po sila babalikan po. Para Ayan, kasi tama. Wala namang mawawala kung Opo. iwanan mo Oo, muna yun. naman. Dito ka muna, priority. Yeah, Importante pumili may muna. diploma ka muna. Yes Very po. good. Very Ayan. good decision. Ayan, si JM. Okay po. Opo. Thank you. Bago, mensahe mo na lang sa ating mga kababayan, yung katulad mo na nangangarap na magkaroon ng scholarship through TESDA, Ako Bicol, and dun sa ating mga congressman. Sa bumubuo po ng Ako Bicol, ako po ay lubos na nagpapasalamat po na isa po ako sa nabigyan ng chance na makapag-aral po. Hindi lang po 6 months, 1 year, bukod po sa 3-year course po ang aking napuntahan po. And then maraming salamat din po sa lahat-lahat po. Kasi bukod po sa libreng tuition po, may allowance pa po kami dito din. Kaya sa mga gustong mag-aral, makapagtapos, magpursige po, isa po ito sa magiging hagdan po natin na makapagtapos tayo. Mag-apply po sa Ako Bicol po. Opo. Tito Al, gusto mo malaman ilan ang allowance nila? Magkano nga yun? Bali po, a total of 14,500 po sa isang semester po na bumubuo po ng uniform allowance, book allowance, at saka yung kasama na po yung mga transpo and then yung pagkain po na Swerte. 14,500 po. Tapos, libre pa ang tuition. Wala kang Oo. isipin na babayaran sa tuition Opo. fee. Tapos may allowance ka pang 14. Mag-aaral lang po talaga. Oo. Gusto na yan. Saka, siyempre, matutuwa yung asawa niya. Pag-uwi, graduate na siya. Opo. Very good. Ilang taon ba ang kontrata ng Mr. 2 taon po. Dalawang Diba? Tamang-tama lang yan, Tito Al. Oh. Kasi may balak na silang magpakasal. Wala namang balak dagdagan yung anak niya. Pwede. Kasi pagbalik, Tito Al, sure ako, triplets yan. Grabe. Excited. Excited na yan. Sabi nga ni Papa Rod, kung dati daw wisik-wisik lang ang ligo niya, pagdating ng mister, pag Wisik-wisik. papunta pa lang, oras-oras, Maliligo magliligo na. Baba talaga. Yan talaga
mga tropa may ngayon. Tropa may mga lokotoy. Ang mas interesado si Papa Rod sa Love Life. Love life. Lalaki talaga. Love Life. Ayan. Thank you so much, thank you so much. JM. Maraming salamat po. MJ pala, MJ. MJ pala, MJ. Nebreha. Kamalig. Kamalig Yes. yan. Isunod na natin ang Kagawad. Pero ano mo ito? So, istorya kay Johnny. Johnny Yadi. Si Johnny, si Maymo Yadi. Ano itong istorya na ito, Tito Al? Si Johnny kaya, no? Nag-construction man Tapos? sa Manila. Siyempre, sa Bulod Baya, sa Bulod kan Kamalig. Pag uli, brown out, sukatre kan agom niya, ang pag-una niya, si agom niya, excited na brown out. Brown out. Excited ba yan? Bagong uli si Johnny. Kap-kap niya. Kap-kap so katre. Ito pala si panugangan niya. May nangyari, Ate Sally. May nangyari. Sabi mo, excited nga niya. Problema, sina pala. Johnny, si Maymo Yadi. Pasaway man si Johnny. Joke lang. Anyway, bago next, Tito Al interviewin, batiwan ta lang ini mga nasa Facebook Live. Si Michelle Fabiliar Belbis. Good morning po sa mga taga-barangay Karakaran, Rapu-Rapu, Albay. Si Benjamin Gile. Good morning, Sir Armario, kan Oragon, Bicol. Pa-shout out kay Benji Gile. The Pogi, watching and listening. God bless. Okay. Yan. Good morning po, ma'am. Kay Ma'am Sally of MRI Ako, Bicol. Si Giovanni Navera Mortil. Good morning. Hazel Joyce Gonzales. Good morning po. Si Eleanor Balbin Bueno. Good morning po. Ongoing pa po mag-apply sa scholarship. Ongoing pa? Pwede pa? Rapo-Rapo, Albay. Rapo-Rapo. Paano makabil na Rapo-Rapo? Harayo ba ka, Ate Sally? Sa Barkadero? And yung mga taga Rapo-Rapo din po ang ma-apply. And then may mga coordinator tayo. Ayun, may coordinator. Pwede man po sinda sa mayor's office. Danny Daen, morning po sa mga taga nito. May advisory lang po kita, Tito Al. Basahon ko lang po ini. Sige. Galing po ito sa head ng comms team. Advisory po, due to inclement weather and the inability of the aircraft to travel, we regret to announce the cancellation of House Speaker Martin Romualdez events in the municipalities of Bula and Baao, Camarines Sur today. Safety matters most to us. Thank you for your understanding. Yun na nga po yung pupuntahan po sana namin. Na meron po siyang activity, yung irrigation sa solar system po. Solar irrigation project po sa San Ramon Elementary School and engagement and lands with the farmers. May budol fight po. Go na ngunyan ang mga mga project ninda tabi Ate Sally. In fact, kan sarong aldaw nga ni si Kong Saldi, yaon dyan sa Humapon. Opo. Groundbreaking kan school facilities dyan. Gulpian na itatabang kan ako Bicol, sa Bicol region talaga. Yes, totoo yan, Tito Al, talagang grabe. Itong MICES and then the classroom po sa Humapon Albay, Humapon Legazpi. Yung kami duman kang Webes, mauranon, Tito Al. Maski nga ni mauran, diretso pa din po. Kada ko lang na itataba, mga road widening, solar lights, so dyan sa Bangkerwan, mga tugdok substation kan Aleco, yan mga patubig sa Legazpi, from Buena Vista and Lady sa Legazpi. Grabe yan mga biyaya talaga na naitatao kan administrasyon ni PBBM through Ako Bicol. Yes, opo. Pero ba dahil man nahiling so negative? Gano'n naman talaga po, Tito Al. May negative, may positive. Kaya yaong digdi si Kagawad J.E. S. Regalario, kang Zone 1, Banao, Uwas, Albay. Sa 3-year healthcare services and management sa Ago. The same course? Same po. Pero magkasama kayo sa Black, po? Opo. Magkaiba. Ayan. Magkasama? Magkasama. Ayan, magpakilala ka na po, Kagawad. Ilang taon ka na, taga-saan ka na, status mo, paano ka avail ng scholarship program, po yung nakapagpa-inspire sa Indo
nata mo po iyan, pigkuha na course po na iyan. Okay, Jay. Thank you po. Good morning po sa DCGB po. I'm Jerry Galario, Barangay Kagawad, Obanao, Uwas Albay. And then 40 years old, single. Single? Apo, until now. Oh. Until na. Wala pang jowa. Walay. Wala eh. Hey. Naghahanap. Looking for. Doda ako. Oh. Confirm yan, Tito Al. Confirm. Pig-confirm niya po. Tapos po, Hindi manalata. isa po ako, committee on health. Bagay. Bagay na bagay. Bagay sa course niya. Na nakita ko po to na na offer ng TESDA under ng AKV regarding po na nag-attend ako ng seminar regarding sa health. And then naka-plug po kung yung 3 years na diploma course. Tinry kong tawagan yung number. Imbis na yun nga sabi ni Medyo na diretso ng IMBA, dumiretso ko ng AMEC. Ayun, Opo. Para kung nag-inquire ka? Opo, kung quality or pasado o hindi. Ayun, pasado naman, kaya ginrab ko. Kasi sayang naman, actually, malaking offer ng AKB kasi kung wala to, kung tutuusin, malaki ang tuition ng Siyempre, Opo. Nakula, Kaya Lawas malaking yan. tulong tong AKB. At least kahit papaano, yung mga willing na magpursige na makatapos, wala namang problemang i-train nyo. Kasi, andito ako ngayon pa second year na. Opo, dahil sa tulong ng AKB. Lalong-lalo na sa sa school ng AMEC kasi nagbukas ng ganitong offer na courses. So madami din kayo? Opo. Ayun. Mga ilan kayo? Sabi ni Sir Manny, kulang daw ang nag-aabil sa sa mga ganitong course. Mas interesado kasi iba doon sa computer. Talagang mas Opo. maganda ito. Kasi may hindi lang etong course na to kasi mayroon pa yung event coordinator. Pwede 'yun. Opo, may available din sa sa AMEC under ng Mayroon pa. AKB. Yung events management. Opo. Event management. Kasi ako scholar din. Aha. Nag-graduate ako ng events management NCT. Kaya pala ang galing-galing mo sa mga event. Pero perfect mo. mas mahaba yung course namin kaysa dun sa Kasi sa inyo, sa- 3-year talaga. Opo. 3-year diploma yung course. yung event coordinator ata 15 days ba yun? Hindi, din kami, halos isang buwan din may Isang buwan din. 1 month. Oo. Pero maganda talaga. Gawin mo ipagawa mo ng 3 years para Hindi naman. Kasi Tito Al, may background naman din sa sa events. Ipapolish lang talaga. Kasi ito, malalaman mo talaga yung technicalities, yung yung sa akin, practical talaga. Sabi nga dati ni the late Kong Rodel Batocabe, hindi mo kailangan mag-aral yan. Pero sabi ko, gusto ko kasing maging professional pagdating po sa ganito na hindi ka yung sasabihin nag-events ka tapos wala kang lisensya. Kasi license din po siya. NC3. Ayun. Oo. So, Kaya, tamang-tama kay Kagawad, siya ang chairman ng Committee on Health. Magagamit mo yan. Opo, Tsaka- kaya pinatus ko kasi gusto ko kung Pinatus yung yung mga latest na update regarding sa may apply ko lalo sa parents ko. Oo. Parents, okay. Kasi 'di ba dati nung pagka may may sakit ka, ang una mo tapal-tapalan mo muna ng mga dahon-dahon. Mga mainom. Ngayon kailangan mo talagang maging advanced kasi ang sakit baga ngayon Kagawad, Opo. advanced na din. 'Di ba may mga lumalabas na katulad 'di ba nung COVID-19. So yung iba, Oo. hindi mo naman yung sakit ulo mga tao.
Oo, sakit ulo. Mahirap na yun. Oo. Yung sakit sa bulsa, mahirap talaga. Sakit sa bulsa. Oo, mahirap yun. Mahirap gamutin. May mga tao sakit sa ulo. Sakit sa ulo, mahirap din yan. Yung lagi negative ang nakikita. Yung wala. mga sakit sa ulo. Pero okay lang ata yung sakit sa ulo kaysa sakit sa bulsa. Oo. Parehas din yan. Parehas. Anyway, Working hand in hand. Pakiganda yung na yung kagawad. Inspirasyon niya ang parents niya. May kompleto ba gamang parents ka pa? Hindi na po. Wala Hindi na po na. si Papa na maalam ni. Kaya kumbaga kami ang dalawa na ni Mama, wala kasi akong kapatid. Solo. Ayun. Solo ka po. Opo. Oo. Dapat ko So, sino na lang ang kasama dapat ko mo ngayon? magdakol pang lahi. Isali. Mama ko po. Dapat magdakol pang lahi. Pwede. Oo. Paano ba yan? Pwede man, di ba po? Kapag tumibok ang puso. Parang di carry. Takpan mo na lang. O kaya, yung mo, magpa-print ka na lang ng picture ng Sabi crush siya sa'yo. mo. Lagay mo yan dito. Sabi ng papa mo, Hoy, Jay, padakol ang lahi ta. Jay. Hindi ko carry. Sabi ni Eleanor Balbin Bueno, pwede daw siya magdirekta sa office ng Embarcadero tapos ma-apply siya ng scholarship. Yes, pwede po Sige ka na, mo abol na ka mo tao, Gary. Hanapin niyo lang po si Nepa na. Rose Ann Aspirin. Ipasa niyo po yung Opening na ba sa amin? bio data Opo. nila. Opening. Ongoing po. Ongoing. Actually, hindi lang AMIC ang tumatanggap. Oo. May tayo sa SLT, SL. CFI. Pero depende sa Sa SL, ang dami. course na gusto mo. Oo, dami na. Parang Sa isang course. Oo, iba-iba. May sa computer, may sa tourism. Kasi last week, we have also a visitor, kagaya nyo, na mga scholar ng Ako Bicol. Computer yun. Sa computer naman sila. Ang dami, sa ang dami sa tourism. computer. Ayan. Kasi depende din sa kung ano ang gusto mo. Kaya kami din, since si Sir Manny Baga ang nasa ganyan focal. Yung iba dyan, hindi naman namin masyadong kabisado. So ngayon, since nandito ako sa Ako Bicol sa radyo, nalalaman ko through dun sa mga visitors na pinapadala ni Sir Manny, saka natin nalalaman, ito pala may mga courses na ganito. So at least kami, na-enlighten nyo kami kung ano ba yung mga courses. Basically, ano ba yung ng course nyo, ng ginagawa nyo? Mga basic mga basic po. basic Healthcare first Sa aid. nursing, services opo. and management. Sa first aid, Yung first sem namin sa caregiving and then BSW. second sem, Second sem, more on health. health. Apo. Since Nutrition Month ngayon, ano yung masasabi mo dun sa mga nanay na may mga anak na mga picky eaters? Ano ang dapat gawin? Paano nila mapakain yung mga anak nila, di ba? Kasama ba yan? Sa Kasama yan, pinag-aaralan di ba? Opo. Apo. Ano yung mga papakainin nyo sa mga bata? Para, technique sa health. Ano po, unang-una po kung halimbawa mahina si baby na na kumain, vitamins po. So magba-vitamins. Kasi kailangan naman talaga ng vitamins ng ng bata. Oo. Opo. Pero more on take na fruits and then vegetable. Kasi yung iba baga ayaw ng vegetables. Opo, mayroon din eh. Mm-mm. Kaya mahirap talagang ipurso na Opo. na kaya kung halimbawa mahina sa pagkain, vitamins para gumana yung Vitamins. Opo. Anong klaseng vitamins? Ano ba yun? May mga Kasi brand 'di ba yan. may mga ascorbic acid, may vitamin C, vitamin B, Kasi ang vitamin tinik E. ko nung ako, ascorbic. Ascorbic, Ascorbic, nakakapagana ba siyang Opo. kumain? Oo. Kasi maraming Ano yung tubig. yung vitamins na nakakapa ng buto? Patigas ng buto. Mm-mm. Yung sa likod baga, yung sa mga bones Tumawa. mo. Tumawa. Para pag Kasuan. pag naglalakad ka, Tumawa hindi si ka. Jay. Oo. Patigas ng buto. May nag-message dito sa page sa ano daw? si Cindy Preto. Hello po, may open scholarship po ba kayo for education? Scholarship sa education BSED po.
Miss Cindy Preto, ang pinag-uusapan po namin ngayon, yung Ako Bicol Scholarship through TESDA po. TESDA po ito, Yung sa education, 4 years. pag sa yun. education na po, it's a 4-year course, 4 years yan. Mayroon dyan, Educational assistance po yan. So sa ngayon Iba po, naman yun, iba naman wala yun. pa po tayong enlistment for educational assistance. Kasi po, wala pa kasi marami pang aayusin sa kasi pumasok pa lang po ang Sa budget, 20th sa budget. Congress. Oo. Mag-sona pa po si Presidente PBBM. Marcos. So after niyan may mga deliberation pa, may budgeting. So wala pa po, mag-a-announce na lang po ang kada coordinator po ng Ako Bicol Party Si List. Jay pala, Opo. court municipal Kasi coordinator siya. ibababa yan ng Ako Bicol, ng aming head, focal, sa mga coordinator na po. Hindi na po kami nagpa-enlistment po sa yung ganyan, yung walk-in. Aha. Kailangan nyo po alamin kung sino yung mga barangay coordinator, municipal coordinator ng Ako Bicol. Kasi nakadeploy naman na po sila. Si Diyan Jay- per si slot Jay- na si po Jay yan, sa hinahati-hati. Si Jay pala sa UAS. Opo. Oh, wow. Municipal Actually, kakatapos coordinator lang ka. po ng educational assistance. Yung last year pa yun. Yung last year pa yon, yung for Opo. the second sem. Pero yung for the first sem, this year, school year 2025 to 2026, wala pa. Kahit saan po kayo pumunta, wala pa. Kasi, di ba, may Hindi pa transition na-download. period yun. Wala pang nada-download ng Kasi kahit nga kami, wala pa din. Wala pa. Wala pa kami. Pati nga yung karantahan natin na. Wala pa kasi talagang po tayo ng budget, mag-aantay po tayo from DBM. Aayusin pa yan ng mga congressman saan nila ilalagay yung fund na naka-allocate po per congressman. Ganyan po yan. Singit ko lang, good morning po. Pwede mo mag-adal ang sarong senior citizen, Ate Sally, kan barbers, paggupit, kan buhok. 64 years old na po ako. From Tula-Tula, Legazpi. Pwede po ba mag-avail? 64 years old, ma-adult pa siya Si na po yan, lolo na po. Oo. Ang depende po yan kung talagang kaya. Kasi ang alam ko sa TESDA, pagkaganyan, depende baga sa course. Kung nagugupit, kaya nyo na mag-style, di 64 years old. kaya naman, mag-inquire na lang po, mag-apply Malinaw na pang lang mata. po. Basta malinaw, may salamin naman. Nakasalamin ka man nga ni Tito Al. Masalamin ka. May diferensya na. Oo. Diferensya Basta naman, kaya po. Sabi ni Sir Manny, sabi ko na. Imbis 7 ang city ang buhok. Tito Al, ito ang Lagi ng pinaka... kalbo. Oo. Ito, Tito Al, ang number 1, sabi ni Sir Manny. Oo. Basta kaya po kang health niya. Importante ang health. Health. Kaya, sa lahat ng bagay. Mata nga importante. Health nga. Kasama na bagay yung mata. ayun, O di sabagay, mag-vitamins ka na sabi ni Sabi ni- Kagawad. Mag-vitamins ka. Ano ang vitamins Ano bang pampalinaw palinaw ng sa mata? Ano pa Anong pampalinaw sa mata? Vitamin E? Ba? Ang madali ata kalabasa eh. Kalabasa. Kumain ka na lang ng kalabasa. Oo. Yung natutunan natin yan sa elementary. Oo. Sabi ko Kumain sa ng kalabasa, Tito Al, pampalinaw ng mata. Sabi ko sa anak ko, picky eaters, ayaw ng mga gulay na Sabi ko, kain ka, little boy, ng kalabasa para luminaw ang mata mo. Dati nang malinaw ang mata ko, mami. Jesus, pilosopo. Malinaw na ang mata ko, ayaw nang kumain kasi malinaw na daw dati. Si Sir Bog Sevilla is watching. Si Bogs. Ayan. Maring Bogs. Uy. Morning. Yan, Tito Al, pasalamatan ko pala ang Gardenia Bakeries Philippines. Kasi, siya nagba naman ang tinapay. oo, kasi, Ba, tinapay. di ba Tito Al, Gardenia. announce ko po na may partnership po ang Ako Bicol Party List with Nam Forsol kasi pupunta po ng Calaguas Island. Di natuloy kasi nga, ang taas baga ng alo ng dagat. So, hindi makakatawid. So, cancel po yun. I-re-risked ng Navforsol. So, yung nakomit na ni Gardenia na bread na sa daet po, yung 150 loaves, nakuha ng provincial coordinator ng Ako Bicol, si Raymond Prado. Finiding na lang po yun sa mga estudyante, sa mga daycare center po, sa dalawang barangay ng Daet Camarines Norte. Kaya very good dito si Raymond Prado kasi nakakuha din siya ng sponsor para sa lugaw. Kaya yung Lugaw mga at tinapay. may lugaw at tinapay. Yung tinapay, tigi isang
loaf ng gardenia, nauwi nila lahat. Tapos kumain sila ng lugaw. And kami din, yung nakumit din dito ni gardenia, ay dinala natin sa BRHMC. Nandun baga si Kong Saldi. So, dun sa may halfway house, si Maring LB, ginaid po tayo. Tapos, doon kami namigay. May 32 patients. Bali, 50 loaves of bread. So, pati yung mga nurses po doon nagkabirigyan. Kaya maraming salamat po sa support ng Gardenia Bakeries Philippines, kay Pero Sir ang lugaw, Joey Santos, and kay Kagawad Onin Manzanillo ng Tamayan, Legazpi City. Pero Jay, ang lugaw, dahil man nakaka-overdose ang Hindi naman. pag nasobrang kang bunay. Baka sa bunay. May ano rin yan, may... Totoo ba ang nakaka-high blood ang itlog? Puro kaya ano eh. Ah? Ang egg kaya baga ano, mataas sa cholesterol. Cholesterol. Opo. Ayun. Kaya dapat dosa na talagang bunay. Okay. Mas okay. Dalawa lang. Pero pag tatlo na, meron na. Iwate sali. Okay, sabi ni ano... Pati si MJ, ano siya? Sabi ni MJ, sila ang... Dalawang itlog lang. Dalawang itlog lang ba dapat? Kasi pag tatlo, iba na ata. Mga high blood ka na niyan. Hindi ka na masarapan niya. Sobrang high blood ka na niyan. Dalawa lang. Hanggang dalawa lang. Sabi ni MJ... Malas kapag... swerte umalas pag isa lang. Isa lang. Nakapun ba gayon? Ikaw naman, iisip Yung mo sa naman, mga... ikaw naman. Kasi akong ganun sinabi. isa lang yung sa manok na nangingitlog. Ha? Ang manok ba, Tito Al? Kinakapon? Ha? Ang manok. Para hindi na mangitlog. Hindi mo kinakapon yan. Hindi man. Ang problema kan manok, ang pag-ihi niya. Paano? Yun nga, paano nag-ihi ang manok? Di ko din alam. Paano ba? Hindi ko rin alam. Ayan ang assignment mo, Tito Kaya Al. nagkatangad ba ang manok? Pag nagiinom siya, Ah, nagaganyan? tangad. Ano ganon? sabi niya? Lord, naginom na naman ako. Paano ang pag-ihi ko? Oy, Tito Al, sabi ni MJ, additional info po, pioneer sila ng Ako Bicol scholar, manungod sa health course Kayo? dito sa Bicol. Pioneer? Pioneer po Pioneer. Last year pa lang na ano to. Last year Tulad pa din lang sa pala SL. talaga ito. Sa SL din, siyempre yung last year, pioneer din sila. Yes. Oy, sabi ni Cel Toledo, shout out. Nakaantabay sila sa programa ng Ako Bicol dito po sa Dizzy GB. Very good. Thank you. Thank you. Hazel Joyce Gonzalez. Good morning. Yan. Okay. So, Kagawad, ano po ang masasabi niyo po sa mga... Sa maabot na eleksyon, ano sabi mo? Walang eleksyon. Wala man election? Wala. Pero, depende Pang-ilang term mo na ngayon, Kagawad? Yan ang issue. Ano? Ate Sally, tuloy ba o hindi? Kasi yung iba, atat na. Atat na, no? Yung iba ayaw eh. Oo. Yung iba atat na. Yung mga incumbent, tulad ni Jay, relax lang. Kasi nakaupo na kayo. Pang-ilang term mo na po? Start ako ng 2016. Tagal na. Tagal mo na. Tagal mo Last na term mo pala. na. Opo. Tapos makapitan ka na po. May Depende. balak. May balak. Pero sure naman depende. na. Opo. Si kapitan niya. Pero mas okay. Barangay captain ko po si Wilson Rillama. Si Wilson ka-line up po. Rillama. Isa din coordinator ng AKB sa municipal. Si Wilson nga. Opo. Magkano kayo? Sa, Last term niya din. sa'yo na ipapasa ang corona. Pwede. Para maging Pwede. punong barangay. Pag ma-reach na ata yung yung corona para sa akin. Why not? Why not? Depende sa yan sa swerte. Opo. Alam mo, politika kami sa swerte. Swerte-swerte Look at din. si Mila Bal. Oo, napakaswerte. Congratulations. Congratulations kay Manay Mila. Oo, Board galing. member na. Oo, ang galing ni Salida Manay ni Mila. salida ni board member. Ni Mayor Mayor Isyam Ismail. Oo. Alam mo si Manay Mila. Kuan pa ako ka ito? Teenager Aki ka pa pa? ako. Aki pa ako. Mila Bal Milabal na na yan. yan. Oo. Kapitana yan ng Barangay 2. Papay Imperial Time pa. Diyan ko yan nakilala. Kaya kapable naman talaga. The best. Si The Manay best. Mila. Ang galing. Congratulations, Mami Milabal. Isa yan sa mga, noon, Tito Al, ka mga nag-organize pa ba yung Ako Bicol?
bago-bago pa lang. Isa yan si Mami Milabal sa mga kasama ni Papa Eli Kalisura. Oh, Pag ni nag-meeting Eli. kami noon. Oo. Kaya kilala ko na talaga yan since 2009 pa ang Ako Bicol. Kasi pag start, 'di ba? Kasi 2008 po ako nag-start sa Ako Bicol. So mga core group baga. Kasama yan si Mami Milabal na nakikipag-meeting ka ito. So nag-organize si Ako Bicol Party List. Pero ang arama, ang pagiging barangay official, Kagawad J, hindi biro. Ngayon, ang dami ng trabaho. Opo. Inuobliga ng DILG. Hindi nung part pa ni Papa kasi sumunod ako sa Yapag Oh. Iba. Oo, Kasi iba. noon, iba yung yung Kahit kami kalakaran. kami kahit pa buro baranjing ta ako naging barangay Opo. kagawad man ako. Oo. Pero ngayon, more on talagang- mabuto ang iba pag honoraryum. Oo. Pero Oo. ngayon, Ngayon, required Ngayon, talaga kayo. required talaga na Kailangan, nandun kayo, nagjo-duty. unang-una po dapat may alam ka pagdating sa computer. Oh, isa pa yan. Kasi more on Oo. online na yung labanan Totoo yan. Oo, may mga compliance kayo, Opo. no? May mga reports kayo. Ano ang ginagawa niyo sa barangay Sa niyo? committee mo. Lalo na sa committee mo, ano po? Opo. Ano may mga mga programos mo pagdating po sa committee niyo po? Ano po? Sa health siya eh. Monitoring, unang-una po sa senior citizen, and then sa buntes, Sa buntis. and then sa mga bata. Kasi usually, ma'am, every Wednesday, minsan sa isang buwan, may 3 beses yung nurse na nakasupervise dun sa akin. For monitoring talaga. Opo. Matrabaho yan. Yung Committee. nagpa-immunize Matrabaho yan. kayo, Opo. yung nag-feeding kayo, mga ganun. Kasama na dyan mga patuli. O wala po. Wala Actually, ang karamihan, kasi ginagrab nila yung yung sa mga sinaunang panahon. Ano po? Yung nasa, di ko maano Sa Opo. patatak. Patatak na yan. Yung Opo. yung kumakain ka muna ng Hindi. bayabas. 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 Bayabas, bagatas labaha. Bayabas, tagbak, labaha. Oo, labaha. Ako labaha din ako. O, tapos sa may ilog. Yun kasi pag Ako, kami di sa naman, dagat. Oo, sa dagat di ka. afford na. Tapos pagkagat baga so ano yun kahoy. Minsan kikagat yan ka pag sobrang nervyos. Sobrang nervyos. Dahil nahali yan. Tapos bayawas ngayon. Opo. Sa pa ba yan? Minsan ialo na yan. Ialo na yan sa sobrang Nalunok na nervyos. diretso. Totoo yan. Nangyayari yan. Okay, ngayon, anyway, mas maganda itong may pinag-aralan nila kasi alam na yan. Alam Tapos, nila yan. advantage pa kay Kagawad dahil nag-aral pa siya ngayon. Oo. Scholar pa siya ng Ako Bicol through TESDA. So, Okay. Kagawad, ano po yung niyo po, masasabi niyo sa mga kababayan natin dito Message. po sa Bicol Region kasi napapanood po tayo World Wide Web. Hindi lang dito sa Bicol Region, napapanood po tayo sa ibang bansa. Sa Kinamban, Oo, dun sa mga kamag-anak niyo sa ibang bansa sa, niyo po. sa Iran, Oo. Iran. Oo. Sa- Sa Iraq. sa Israel. Sa Egypt. Sige po, sa Saudi. Nakikita Yan. tayo. Oo. Tapos, encourage them na mag-take ng ganitong course po. Apo. Para po sa mga gusto pong makapag-take ng kagaya ko ng Diploma Healthcare Service Management, wag po kayong magdadalawang isip na kung gusto niyo makatapos, additional pa to na may mararating kayo at mai-apply pa ninyo kung saan dapat pwedeng i-apply na makatulong. Usually, dapat makatulong unang-una dapat sa family. Grab po ninyo, nakabukas naman po yung office ng AKV, Ako Bicol, and then yung AMEC, yung Technoboc na under ni Ma'am Lut, naka-open naman po lagi. Si Ma'am Lut. Na willing po sila na mag-undergo regarding sa 3 years course na handang tumulong ang AKV. Na andyan po lagi na kung ano man yung nararapat para sa atin, andyan po sila. Kaya grab it. Yes. Alright. Okay. Grab you po. Ang galing. Opo. Okay. Opo.
Thank you. Thank you Ayan, po. Thank you so much, Kagawad, kasi inabot na tayo ng oras. Okay Kagawad po, thank you. Kagawad Opo. J. Regalario ng Banao, Was Albay. Albay. At So, saka abangan si niyo po yung... MJ Mary John Nebreha ng Ilawod, Kamalig, Ilawod. Albay. Ayan. Huwag muna kayo alis Okay. kasi mamaya pagkatapos Picture taking tayo. picture taking tayo. Okay. Anyway, Tito Al, abangan niyo po yung mga series. Yung of- pelikula mo, wala. Mga pelikula. Malapit na lumabas. Malapit na abangan nyo ang paglipad ni Alitaptap. Opo. Okay, thank you so much. Please like and follow po si Firefly Winter, Tito Al. Ikaw di ka na nag-Facebook. Ayaw ko Mag-Facebook ka na. yan. Oo, para mas maganda yung personal ano ka, na ginakausap updated ng ka tao. sa mga Mas maganda yung personal. chika. Oo. Ayaw na mga para, chismis niya. para alam mo yung mga nangyayari ngayon, Tito Al. mga chismis Anyway, niya. Tito Al, sa susunod na Sabado uli, Oo. opo, and salamat po sa lahat ng sponsors. Pwede tayo, Kagawad, mag-conduct sa, ng mga feeding o kaya yung sa, kasi na humahawak siya sa mga buntis baga. Pwede tayong magbuntis congress, itap natin yung BJMP, ang BU, yung mga Oo. sa mental health, mga postpartum, mga ganyan. Pwede natin silang Municipal bigyan level ng- na? Sa municipal level na? sa barangay niya na muna. Oo, Kasi sa health, sige. health siya baga. sabagay. Pwede nating i-invite kasi si Ma'am Odette Rejoso Gonzalez ng Bicol University College of Nursing, lagi niya akong sinasabihan na kapag may activity ang Ako Bicol, gusto niyo magpa-mental health kasi importante yan. Yung mga nagpo-postpartum kasi nung isa, meron ako na-encounter na mag 1 year na nga yung anak niya, tapos nag-postpartum siya, tumalon po ng ng bakod, dala yung Tumalon anak. ng bakod? Opo, tapos inano niya yung anak Baka niya. feeling niya, super Oo, man niya. kaya nga, importante talaga yan, Tito Al, na magkaroon tayo ng mga ganyan na activities kasi Oo. yung iba, nawawala talaga sa sarili nila. Yung Oo. anak niya ngayon nagpi-50-50, hindi ko lang alam kung anong nangyari. Makikibalita nga ako sa kapatid ko kung Kawawa anong naman. nangyari. Kasi sa PNP ko yun nakita nung last Sunday yan. Ayun lang. Ano Last yan, Sunday. ma'am? True letter? Pwede mag-ano ka po. Kasi pwede po tayo mag-partner. Tapos, pwede nating i-top ang Baby Ko wipes, diaper Usap and kayo, Baby usap. Ko. Okay po. Kasi meron tayong mga pwedeng maitatap na mga partners dyan para makapagbigay ng mga kit para sa mga maternity kits sa mga buntis. Ayan. Okay. So, excited na ako sa mga ganyan. And, syempre, ang BJMP, kalimutan ko tuloy yung pangalan. Lagi pati niya akong mini-message. Si Andy Grace. Yan, si Andy Grace ng BJMP kasi lagi silang nagka-conduct ng ganito na mga program para sa mga community. So we can collaborate with that project dahil nasa special projects Okay yung po. mga communities, mga ganito. Opo. And itap Okay. natin si Gordenia Bakeries Siyempre naman. Philippines. Okay po, Gardenia. ma'am. Ang Thank you tinapay sa nila na info. kahit walang palaman, Masarap. masarap. So magpapaalam na po ako sa pangalan ng ating mga congressman, Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin Jr., Kong Jill Bongalon, Kong Christopher Kitoko. Ito po ang inyong lingkod, Sally Constante Luces. Mga kaalitap-tap sa susunod na Sabado po. Like and follow Ako Bicol Party List, Rep Saldico, Tabang Ora mismo, Ako Bicol Online TV. So, Ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa. Al-Armario po. Thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa Indo